Hi everyone. It's currently 8 na ba? 7 or 8. And nandito kami ngayon sa dulo ng Draga yan. Enjoying the view. Nandito ngayon kasama natin yung artista. Hi! Ayan. It's me, Barbie again. Ito sa dulo, hindi na mayahagi si Sheila sa Barbie? At wala puti-puti. Maulap. Kita yung Manila, yung mga pinag-ibig. Ito, dyan naman, nakikita niyo yung bundok. Yun ay kulis. Doon kami makatira. Tama, papunta lang yung oh, ang galing ko talaga! Ay, cellphone ko. 확실한 답을 원해요. 친구는 아니지만 연인도 아닌 듯해. 참 헷갈려 골치 아파 이대로도 좋은 듯해. Fine. Just tell me now. Ayan. Update lang guys. Naitayo na namin yung tent. Ayan. update! Nakatayo na yung tent namin! Ganon! Okay na, 1, 2, 3, go. Update! Nakatayo na yung tent namin! Ang kukorny niyo. Wow! Kumusta sa loob? Maganda. Ito lang na. Ang aliwalas. Oh, aliwalas. How can I get your love? How can I make you smile? 두근거리는 이 설레임 내 마음을 들이네 나와 나의 And now we came here! 이런 느낌 어디